Na mag-ride daw siya eh. Sa Pines Park Cafe. Hindi kaya kanina. Eat all you can. No, sarap ng mani. Ako nag-alala kung mga sala ka. Makababay nyo pa lang. Minuto mo. Karne. Karne ba yan? Fried chicken? Fried chicken. Si Pietro Galito. Ano pangalan mo? Si Bibos. Ng aming fried chicken. Bibos yan. Ano ito, bawas? Bawas ba? Pangatang na, bag nga tao. Di mo ka, buklang mo. Meron din kami mga fresh na isda. Karne, kung gusto nyo. 140 ang kilo, 270, 190, mura lang lang. Ayan. Kung Andy Rice, 200. Ayan guys, kung nakikita nyo sa video ko, yan lang yung lupa na yan, oh. Yan. Yan lang na lupa na yan, guys. Ito, tatawid ka lang. Ayan. Eat all you can, 200. 11 hanggang alas 3. Okay. Pasok na tayo. Luto na ba yung fried chicken mo? Nani ba? Nani, luto na? Alam ko na kung bakit ganyan yung luto ni mo, men. Hindi mo gidip sa harina pala. Pangit naman. Bakit sa akin doon? Dinip ko, ang ganda. Luto na, ne? O kulang pa. Lupa, ay gusto mo.
Ayan, pasok na tayo sa loob, guys. Mm. Sarap ng pagkain. Hmm. It ulo kan 200 lang, ulo. Kung walang ulo, libre. Yan si Madam Wilma. Ang kaibigan kong galing sa Japan. Nandito siya ngayon para nag-prepare sa mga pagkain. Ito yung mga pinipare namin guys, yung ginataang gulay. Meron din kaming spaghetti. Yung pork stick. Tsaka fish fillet at tsaka yung puto na ginawa ni Haponesa, Wilma, Madam. At saka yung, ano ba to? Wow, hotdog para sa bata. Yan din kaming tapioca, baka makalimutan para sa mamaya alas 3. Ano pa yung spaghetti, saka yung pancit. Natabunan na. Ano ba to? Ito guys, ito. Anong pangalan nito? White pancit? Ayan. Sarap ng kain nila guys. Ito pala si si Helen Hinamon. Don't forget to like and subscribe sa kanyang channel guys. Ay, grabe siya. Grabe siya. Sabi na ano? Minasan, korikara yoroshiku onegaishimasu. Helen Hinamon, YouTube. Subscribe, please. Onegaishimasu. Ayan. Okay ba? Masarap ba yung pagkain? Bakit Ay, hindi pa dinagdag? masarap po. Parang kulang kasi po. Thank you. Hoy, balik ka pa mamaya. Hi, Janelle. How's the food? Okay. Guys, nag-eat all you can kasi ka ngayon guys for only 200 pesos. Ayan. Ayan guys. Don't forget to like and subscribe. Punta na kayo dito sa Pines Park Cafe guys. May only tayo 200 ang ulo. Kaya puntahan na ninyo. Agoy, nasunog na akong manok. Diyos mio, Marimar. Nasunog na. Ang aking dila. Ang galyod. Free. Kami mga guys. Pag shout out. Kami mga guys kay daghang kay nangaon na mo diri kamong mga pero sa ila dili di mo tindahan na kay trabante ra mi diri. Muni guys kay trapo lang tayo may tagtig hugas lang kami guys. Kay daghan ba sila kay diri tapos magkaon sila ginagmay ra gid taon balik-balik. Kumusta naman yung trabaho? Okay lang sa mong trabaho pero mahirap na. Wag na dito lipat. Pag shout out ka muna. Shout ko, shout out. Shoutout mo sa lahat. Ewan ko kailan sila pangalan. Hi guys. O kinsa iyong pangalan pa? Shout out ko sa mga kanilang akong garon. Mga bakignaong oy. Mga guys. Ay, ibigdor. Shout out ko. Ko. Ah. Ay, maghugas na sa meron guys. Kaya naghanas na ng hugas sa unon ron guys.
Yan mo. Ay, Mag-hi ka na. Mag-bye na. Bye. Uy, kuya, wala po naman ko. Bye. Shout out to yung